welcome to another episode of Picsart Editing. So dito sa channel na to, pwedeng ikaw ang bida. So mga palangga, just watch the video para naman ma-learn mo kung paano to gawin ang ganitong picture, and we will turn this into cartooning, ganyan. So using only Picsart. So sa Picsart Editing, ang Picsart app, ang Picsart app ay pwede mong makuha sa Google Store or what we call the Play Store or sa App Store. No need of registration for this effect. Kinakailangan mo lang yung oras para mag-edit ka ng ganito. So sa mga palangga, di na mga ka-juggers or mga palangga, not mga ka-jutay. Sundan mo lang tong video para maka-learn ka from this. Kung bago ka sa channel ito, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At pag may natutunan ka, meron kang gustong ipagawa sa channel na to, just leave a comment below. Ayan, let's go!
are done with our another episode of Picsart Editing. So kung meron kang na-miss sa tutorial na ito, you can click the replay button para makagawa ka ng sariling picture na ganito ang effect. Before we totally end our episode, I would like to say thank you sa ako ang igsuon nga pero yung magsugot nga siya ang akong model. Salamat kayo, Junery Somalino. And I would like also to say thank you sa last natin na model sa ring light effect natin na si Ma'am Cristel Mandawi Cortez. Salamat sa pagbayad. And I would like also to say thank you, mega shout out sa Team Wet pati kay DPTV na isa na ring monetized channel. Salamat sa suporta kapatid, at kung may natutunan ka sa video nito, just don't forget to like, share, and if may gusto kang ipagawa sa channel natin, pwede kang mag-comment or leave a comment below. And maraming salamat. See you next time sa channel na to, pwede ikaw ang bida.